Yan! Nyamit din, kumari. Ang mga kastamit na. Kabulain mo tahan na makabayad kanyang tiutangin. Kat buludin nila kay ko. Nagingit, apay ay ayam aya nila kay ko. Mabalin na ang binulod. Sa balikan mo, sila mo babaan. Tagri medyo kita yung pangbayad ko. Hala mo kay dardarumot kasi laan mo nabastos na banag. Kay dardarum na ko. Naasi ka kadikan yakmat. Naasi ka mamat. Kadagiti inaanak ko mamat. Nya kamit tinin. Akasya na kadima basig. Ang subli ako. Gardamdaman niya. Kasi kasakat uraye ko. Hindi rayad. Bukan niya ako niya. Tapos sinawa ko na lang niya. Ang tanong kabayad ka sa akin. Taon kumari ulitin. Wait! Kaya pa dyan. Nya. Subli ako lang damawan. Nya, may tinin ni kumari ko. Nila makaw-awatin na po. Ni daron na kanukid din. Kababayin ako na dito. Yayam na. Ni daron na kon. Inalangay mo ko na dito tao kanya ako ngay. Mga daon-law na kurkwartamen. Ngay na. Oh, kuya. Mano nga daw pagbalitan na dito. Alkansya na kay gibijanak ko ngay. STBC ko. Ito pagbayad ko ito utang doon. Kaysa di may babayin na kita ni barangay. Yan nga. Ay na. Mano nga tayo tumabot ka sa sangarigo dahil tayo. Pagbayad ko si Mare. Nasakit pa yung ginitulong ko. A few inches later. Now, apay nagigit ko dahil kahagan siya. At alam mo dahil kalkan siya. Na nabaybayad ko nga ay nung daytan. Ganang nga ay. Ano nung dayta ya? Paggastos mo manan. Paggatang mo man siguro iti makaano na niya. Ay na inang, mamutuktukaran mo dayta. Tabagik dayta may. Anak ko, buludik pa ilaan. Kani sinsingirin dani inang mo. Pagbayad ko anak kong ko. Kasi singirindak ni kumari ko. Nidarindak pa nung gamin anak ko. Nung anak-anak kabayad ito utang ko. Ipabulot mo kailangan kanya kung anak ko tabayadag tulad tanin ito mo. Makaluwag-luwag kami kinitatang mo niya. Anak ko pasinsakan anak ko Natukarot na ito yan. Sige garo dinang, alam pa ilang. Gayam. Alam pa lang, agurnong tulad tagarot ka maminsanan. Alain nyo kayo lang ngayon, tap nadikas-takat, makabayad kayo gini kumari yun. Talang tayo nga may babay nito, barang kayo. Ginagawa mo? Ang yaman ang kanan ko, dahil pabulod mo kanyang dadal ka niya. Kerme, tiragsak ti puso ka niya. Dati anak ko, wala sigpat, kin makaawas na isya ka. Every time, tilwak mo. Ayun nga, natingad ko niya. Raruyatan. 2,000 years later. Ginagawa